is in the air nga naman talaga dahil sa kilig na hatid ng Grand Proclamation Rally ng Ako Bicol Party List sa Araw ng Mga Puso para sa mga Bicolano. Sa isang gabi na puno ng pag-ibig, nagkaisa ang libu-libong Bicolano para ipakita ang kanilang suporta sa Ako Bicol. Dumalo sa seremonya na ito ang mga kilalang personalidad ng Bicol. At dahil araw ng mga puso, may libreng rosas at tsokolate para sa lahat. But wait, there's more! Libreng harana mula sa bandang Orange and Lemons ang talaga namang nagpakilig sa ating madla. Sa kalagitnaan nga ng harana ay may nag-propose na talaga namang nagpahiyaw sa lahat. You marry me. Nakisabay din sa performance ng bandang Orange and Lemons ang dalawang estudyante na ito na talaga namang go na go pati sa sayawan. Maliban sa bandang Orange and Lemons, isa pa sa mga inihandang sorpresa ng Ako Bicol Party List ay ang pakikiisa ni Jericho Rosales na tubong Bicol din. Mga ka-aksyon, dito sa Camarines Sur Sports Complex, magsisimula ang motorcade ng aktor na si Jericho Rosales papuntang Naga City. Halo-halong saya at excitement ang nararamdaman ng mga kababayan nating naghihintay na masilayan ng aktor at nag-aabang sa motorcade rally ng Ako Bicol Party List. I'm so excited kasi this is my first time to join in this activity. Everybody is happy and makuha namin yung goal namin. Yung mapanalo namin yung Ako Bicol. Talagang dito naman po talaga kami nagsusuporta sa party list na to kasi po talagang alam ko po sa sarili ko na marami po itong natutulungan. Pag lumapit po sa kanila, sigurado po ako mabilis po silang nag-a-action dahil po isa na po ako sa nakahingi ng tulong sa kanila. Very nice, very participative naman ang mga tao. Di man mahuhusgahan ang Ako Bicol Party List sa pagtabang. And napapatunayan niya kasi mga estudyante, mga unemployed na mga tao, natatabangan ng Ako Bicol. Actually, si Jericho kaya, pigpo-portrait niya itong paano ba maging firm ang sarong Bicolano sa mga desisyon. So ayan mga ka-aksyon, matapos ang mahigit isang oras na motorcade parade ng Ako Bicol Party List na puno ng hiyawan, sigawan at tawanan, ayan dito na kami ngayon sa Naga City Hall kung saan maya-maya lamang ay gaganapin naman ang proclamation rally ni Jericho Rosales. Excited na kami na marinig ang proclamation ngayong gabi. Lalo-lalo na gustong-gusto namin makita ang inaantay natin na si Jericho Rosales.
Masaya, syempre. Sa ligas. Ano, bebe? Maglalakwadyo muna ako. Pinag-urap mo. Tall, dark, and handsome. Oh, shout out! Masaya po. Love you, Jericho! As expected po, kung ano po siya sa TV, ganun rin po siya sa personal. Sobrang saya ko. Basta masaya lang ako kasi nakita ko siya sa personal. Nakakakilig po. Out of many people, isa po ako dun sa lucky person. Kinikilig pa rin po. Siyempre, isa po siyang ambassador ng Ako Bicol at sana patuloy ka lang po sa pagtulong sa pag-represent ng Ako Bicol. Napuno ng kantahan, hiyawan at kilig ang bawat performances na ibinida sa Proclamation Rally. Mas lalong nabuo naman ang gabi ng mga Bicolano nang mag-perform na si Echo. Ngayong buwan ng mga puso, ang gusto ng Ako Bicol Party List ay bida sa saya ang mga puso nyo.